Hello, sound check. Yan. Checks lang ating hanapin. Wag tayo sa boy. Next tayo, next. Nangyari? Ano sinasabi niya? Next. Next. Ayan o. Hindi nagsasalita. Ito, baka strike. Ay, snub. Snub siya. Lasing ka lang. Lasing ka lang ata, pre. Hala, may tao na. Tagal. Ano na? Naglag na yata. Next. Wala na. Hindi na nag-play. Ano ang gagawin?